A few moments later. So yun mga buddy, no? Good morning sa inyong lahat dyan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So for today's vlog, punta kami ng Montalban, Quezon City. Masama yung panahon ngayon dito sa Maynila kasi may bagyo. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng bagyo. Ano daw to eh, nagsanib daw eh. Nagsabay-sabay. Kaya medyo masama yung panahon ngayon. Ang problema pa yung truck namin, walang wiper. Pag lumakas yung ulan nito, dilat-dilat na ng mata natin. Kasi buhay bagsik. Pakulay mo na ulit ko. Pakulay mo yung dito kami dumaan sa Pilbag, Kalungkot, Wikipedia. Ang bigay eh, gusto mo ikaw mauna eh. Tingin nyo bakit malabo yung camera natin? Hindi, wala tayong wiper. Tira yung wiper ng truck na. Hindi mo lang ni-report. Tira. Uy! Dito kami naman sa malapit sa bahay. Siyempre na Montalban, Quezon City. Yung kalsada dito walang paggawa kasi nangyari dito, Caloocan, Quezon City. Ayun, Novaliches, Quezon City, yung sa kabila, Caloocan. Yung nagpapa-shoutout pala, pasensya na kayo, di ko kasi na basa yung mga comment. Hindi kasi ako mahilig magbasa-basa ng comment eh. Hindi ko pa shoutout kasi hindi ko ma-shoutout. Hindi ko na kaya pag hindi na ako busy, papashoutout ko kayo. Nakabha na naman. Yung sinasabi ko kaya ayaw ko dumaan dito pag nakamotor ako eh. Baan na naman oh. Parado yung kanal. Yan lang, yung kanal dito, balpak eh. Parado sa tubig. Maganaw ko magpagawa ko ng sticker. Pag sumahod na ako ngayong mga January. Bigay ako ng bigay ako ng mga damit.
kayo, yung tubig kasi dito, kahit hindi umuulan, hindi nawawala ng tubig. Kasi yung kanal, punot na. Ito lang pala yung subscriber ko eh. Kala ko siyam lang. Nawasan ng dalawa. Pero, ito lang pala. Siyam na to ah. Tinanggal ako ng klarito ah. Kasi ano, Ma'am ID. Sorry. Wala. Nawasan dalawa. Kaysa sahod ang ano nito. Dito, kahit yung kalan, yung ano na to, kaya ko dumaan dito eh. Kasi lalalim dyan, lalalim. What? Ay, eh. Yan! Meron pa siguro pre. Kasi may nag-traffic na, di ba? May nag-traffic. Sa unahan na yan? Ha? Sa unahan. Counterflow kayo eh. Counterflow. Siga kasi na. Kaya pala siga ka, taga-Caloocan ka eh. Inuula ko doon sa ano, Mabini. Hindi po siya Caloocan. Sabi niya sa akin.
Huwag kang umalis dyan ha, huwag kang umalis. Eh, tapos na kami. Umalis ako, puta, kita niya ako dun sa may ano, kay Dragon Square. Oy! Gilid mo! Ay, gilid ko. Pasensya, Bayram. Sabi ko sa'yo, huwag kang umalis. Sabi ko, tapos na kami, sir eh. Lang, di ako aalis. Nagdi-deliver kami. Siga ka, sasagot ka pa. Sinsya. Hindi ko na sinsya. Puta ko, paasa nyo. Takina, kaya pala siga ka, tagakaluhukan ka eh. Balik niya. Balik niya, alis siya. Nahimik ka. Hindi na mulok. Tawa si Bayan. Pinagtripan ka lang. Kala siguro yun. Kasi ito, kung address yun, tayo na, sigurado ticket. Sir, hindi naman ako siga. Kailan, kaluukan ng traffic. Kaya parin tayo siga. Mas sabag ka sa akin. Hindi na yung siya. Pagkaya na rin sila kaya sa siga. Paras lang tayo. Siga. Yan. Ano na ba yun sila? Wala na ba yun sila? Yo, Bayan, ano parking? Ano, karga rito eh, talagang natagal na yung nag-deliver na kami. Saan kayo nag-deliver? Eh ano, kay Ravens kami deliver eh. Kita niya ako doon. Tapos na, umalis siya. Nakamotor yun eh. Pagdating siya doon, kita niya ako doon pagdating niya sa Dragon Square. Oh. Makot ka pa. Sinja. Sige. Hindi na kayo pala sinja ka eh. Kaluhukan ka pala eh. So yung mga buddy, no, malapit na kayo matapos. Yan. Konti na lang yung ano namin. Yan, dito na kami sa San Jose Montalban. Sa Quezon City. Ito yung binaba namin. Yung kumpare ko. Kawawa naman. Basang-basa na. Sama ko na to mamaya. Sama ko na to mamaya. A few moments later. Tama mo na? Salamat na yun. Paki-share na lang po sa YouTube sa kumpare ko. Malapit na po siya magkaroon ng ano, Reward. 100k subscriber. Ito po yung hanap buhay namin. Wala eh, kahampas lupa lang to. Pinadalian kasi namin yung ano po. Kasi, ano? Para mabilis yung bukas. Dalian namin.
lumdang dilag. Kaya medyo malabo yung yung kuha kanina kasi umuulan. Wala kasing wiper yung truck namin eh. Sira. Kaya di ko lang alam kung malinaw ba yung pag na-upload na mamaya. Yan. So upload lang tayo ng upload. Kahit wala tayong subscribers, upload lang tayo ng upload. Yan. Malapit na tayo mag 1,000 subscribers. Nga paripana. Hindi pagsi nila kapagbaba, lakas ang ulan ah. Saan ba yung biyahe nila? Ano, Pako, saka Baklaran. Ay, di abot yata pre ah. Di isa lang. Pare yan. Hindi. Wag na lang, wag mo na tali yan. Ito mo na, balikan ko na lang yan. Wala, di rin. Ano bro, sobra. Kaya pala. Yan. Yung kasama daw namin, hindi pa daw nakapagbaba doon sa Pako. Pako sila eh. Kaya malakas daw kasi yung ulan doon. Buti din dito sa Talban, mahina lang. May bagyo kasi. Yan. So mamaya update ko lang kayo kung malinaw na yung wala nang ulan, ganda na yung panahon. So yun, bye-bye muna yung lahat. Dito na kami ngayon sa Monument. Maulan na hapon. Yan yung lahat. May bagyo. Kaya malakas mag-ulan. Sinsahan nyo na yung ating kamera kasi ulan. Kaya maraming mula nang natulog ko si si Wamos. Pero mas lalo sumikat Pero yung tatay ah, kamukha niya. Tatay niya. Tatay niya. Ito pa talaga niya. Hirap kung kamukha ng bahay nila. Masakit din sa akin na ang anak ko tawagin ng lamok. Kung anak ko ay lamok, ano naman yung tatay? Kaya nakakatawa rin. May ano din eh, may challenge din eh. Yung tatay niya? May YouTube channel din? Meron. Bagong gawang MRT7 dito sa Commonwealth. Diretso to ng Tungko.
Kaya kung gusto mong pumunta ng Tungko, mag-MRT ka na. Wala pang gastos ng gasolina. Ano? Haba niyan. Yung doon na may circle ng isang city. Diliman, Doctor Hospital. Belok! Ano gusto mong masali pa kita sa vlog ah? Parang gusto mo nung masali sa vlog. Diyan tayo, diyan tayo. Tayo pare. Laka. Diyan, diyan. Lalamok tayo.
So yun mga buddy, ano, dito ko na tatapusin yung aking vlog kasi medyo malabo yung buwan ng ating camera kasi umulan. Yun. Yung takli natin kasi sira yung wiper eh. Kaya di malinisan yung ano, salamin. Kaya yun ha, maraming salamat pala sa mga ating subscribers sa ating mga viewers na walang sawang suporta sa ating YouTube channel. So, yun, maraming salamat. Shout out sa inyong lahat dyan. Bye bye.